Yan, okay na. Okay na niya. Okay. Part 2 na namin. Part 2. Kailan mo siya part 2? Tsaka ako kasi therapy. Wala kang mapunin. Totoo. Ano ito kakatula ko, itang importante, Lord, yang. Wow, yan. I-Lord, kanya sabi ko ay ala na akong alilangan. Kasi i-Lord lang na nagbabi. Yan. Kung ba niya, ay dapat Kumbaga instrumento ka. Instrumento ko. Instrumento ka kaya. Napanatag ko. Kanya man yung manay si Magyo. Diba? Siya nahulog yan. Isip ba yan? Para gula blessing kaya Tao. tao. Lord. Nga na ako siguro talaga. Alam mo talaga. Pero, okay din ako. Alam mo talaga. Yung parang kaya naman yan. Kaya sabihin natin yung Alzheimer's na yun. Kasi makakulong yan kaya pala. Dapat mga nilid yung activities. At least, malilibang niyo po. Kung puro po katulog na mga Ala ko malyari. Kaya Alzheimer's yung talaga layan ng kasabi at ang kailangan sa kaya At least bago. ngayon yung magkaita mo, makiramdam niya. Yun yung mabalot yung limang kay mood. Kung mo give up pa rin, nilusin ka ba Darap sabihin na ni Kati yung happy Decembers, yan yung darap lumutok. May pantang kumahan yung mga kasi yung happy Decembers, yung happy darap lumutok. wala mo din inga po binunin bahala. Kaya ito Biblia. Kasi kung kuna na yun tsukya o. Kung yung pagalingan tsukya mo rin kayo. Basta gagawa kang paralan natin. Ang happy sabi ko, Lord, ikaw nang bahala kayo. Kayo mas makakabalo nung malago para O kayo. bigla rin hanapin kita babae din doon. Mahipo ka naman gagaling na ako. Maling yan talaga. Diba? Sinabi ng Jesus, merong nga nang humipo sa akin. Nahipo siya ni Kuya Jun. Tapos sila. So kaya. Nakalaman na lang. Basta yun. Wow. Wala mo itong movement ng bata lang yan. Wala mo. Back-showdown na Yan yan. yung magpabaya nito. Dati, Medyo maglaban kaya nito. dati itong mata na, itong gaya, itong leg na. Pati. Wala, Ganyan yan pastel yan. movement to. Ito. Wap. Sabagay, kailangan lang din. Wow. Ginagawa mo pag-ya. Huwag yan. Nalagotok na. Stage ba? Baka maglalaro lang. Ito maglago. Pagkaya mo, magyari ngayon kaya. Butol. Wala yung mga tigulon. Ano yung kaya? Kaya kang kaya tigulon. Saan? Puto. Pangalan ko. Ako bang Mga- pinangalan? Pati yung kaya, patera di masyadong di color. Kasi po, Mga ulay yung kaya. magkulay po yun. Pero mati kayong sunrocks. Babadya. Babad na. Siguro, pila ko ng animala ng tigro, pemi ako na nga. Babadya wala. Yan, matagal. Babad na. Babadya na po. Diba ba? Ay, bata na ka. Ay, titig ko yun. Diba, bata na dito ba? Apa, titig ko. Balik ako na yung buko. Oo. Titig ko ka, Jonah. Hindi yun. Kaya ngayon may bagay-bagay rin pare. Lakad na. ba? Manita ma-stretch siya ulit. Kasi nung Ilya, ito ka? Kaya pa. Satig ko. Satig ko. Yung press ko yung mapali. Dahil ganyan. Wow, Wala kong pakain ng tao niya eh. baguhin na pa rin. Pag lang. Bago ako niya. Pinakain. Ipagtakan ko, may talaga niyang ulit. Inversor. Yan kasi tatak may kabetsor yun. Kaya pag- Ala na. Wala na. Ala na. Sinyalis na nakita eh. Yan, tatak ko na. Eh, kinaya. Kaya pwede ba chance? Yan, kinaya. Pilala nito, karada na may kaya. May mo Nakaya- dalawang beses. Na kanya Ilang may beses? kaya. Betsor. Basta maglilis ka muna pare. Ang pungin pa kay kaya. Kaya balo yan ngayon. Patang Oo. mabasa na. Wow. Bibiling kayo. Kaya Wow. balo. Uluang ko na ba? Kaya po talaga ako mapapurila po. Oo. Kasi makapansin po kayo eh. Oo. Siyempre dadakal eh. Tsaka pa siya lang matitilo. Wow. Kaya mapali na katawan. Wala malinis na po din. Oo. Malinis po na po din. Ano magupit sa inverter? Hindi na naman. Siyempre mapali. Ano matama. Nakasimana yung sinigalo. Hmm. Hindi na. Diretso tayo ba eh. Eh?
Kumbaga, Ginagawa. sanayaan mo rin. Sige, sanayin eh. Kaya, guys, medyo lumulong ng konti. Usapan araw natin. Kung improvement, leg ni Kuya, habilin na, relax na. Malaria kayo. Malaria na. Dahil na mong ginagawa, may make sure ko ito. May labot daw. Oh. Talaga may labot daw. Na-miss ka. May labot daw. Uy, buto na mo yun. Nela mo to. Dati, basa sila. Sabi nga, mamigil yan. May mga pangatagula po ito. Wala nang mga beta naman. Kaya sa ini. Kung kaya mo na mas lalatawan. Kaya sa ini, pati may sa-receipt mo rin. Lagay pamaskutan eh. Tindoy na ako, siya na ako eh. No! Hop! No! Hop! Tara, pa-practice mo na yan. Itang lalaman Oo, yan. kanya po talaga. Ay, ano ito sa Kanya po yung puri ko maglalabas. Kasi may diretso yun eh. Doon tayo eh. Medyo na. Siya, teka rin. Ako yun yan. Dito ka pareho, matilang ka nga pwede yung mga lan eh. Sa wapi, sa may kupit. Yung may gaya eh, uling ka. Ito, early Alzheimer's. Mabi, di ba eh. Ay ta. Dari yung tayo dito, wala sila, duwa sa'yo pa. Hindi matas siya, matagula tao ta. Ano kita? Tingin ni Berne. Ini pantai kita main. Bunda, apa nih? Bunda apa nih? Mas kiniro pa dyan sa Benedict Soap nila. Lagu. Yo, Ya, sabi muna ko ada gua beli apa, bah? May chance, di ba rin? sabi ko niya, chance. Matagula, tayo mo nanto. Kasi, kita bisa mula ng kasyos eh. Mag-stage po na ng talan. Kasi may kulkulita. Wala na. Kasi may kulkulita naman eh. Buno na pa. Pati kung meron ko din eh. Tumalas niya po eh. Masih siya. Tumalas yun. Eh, okay. Pag-checkin na may reklamo eh. Sasansing eh. Diba? Magyan. Ano kayo? Matihin na ano? Eden. Hoy, saan mo ko Eden? Eden. Kilala mo na eh. Kaya pa yan. Kilala niya sa mo. Nano ko lagyo? Nano ko lagyo? Nano ko lagyo? Nano ko lagyo? Hey! Siya na nga bro. Nano ko lagyo? Nano. Ulitan. Nano pa. Nano ko lagyo. Nano ko lagyo. Hoy, nano ko lagyo. Nano ko lagyo. Gini pa. Nano ko lagyo. Gini pa. Nano ko lagyo. Gini pa. Lala ka pa rin. Hindi ka na paano. Bakit may iba? Parang wala ka na ako, Eden, buruhan. Pakir ko Sabado, nang yami pa kanya. Diyan nga po na, puta lang din. Di na anong pera. O, rin nga po na. Puta lang din. Di nga bang Gabriela po yung Gabriela Kim. Dali, puta lang niya. Nag-clips na yun yun. Tapos na, o rin nga po na. Hindi na po niya. Pero remedies na, alila, letang opera na, alila, okay lang mo. Wala, hindi po. Okay, ali, for example, letang opera na, okay Wala na lang. problema ito. Ito. Ay, yung mga albag eh. Ito sabihan ni Dr. Alaya. Yung mga albag yun. Kaya pa check up ko, hindi mo yan opera. Okay lang. Ano yung bagyo? Oh? Isla. Alam mo kung may katawan nito, matanong na ako. Mga ay, malayon, bigla nga pagka. Diretso niya. Hindi mo makapagod diretso. Lasa, oh.
Alaw niya muro buwahan makanya na yan. Dapat sila mo mga assist niya pila na po. Martin, Mga sabi, pilambulan, Doreme na ini. sabi ko ka rin nga na ako, isang halagaw. Manami na ang gawa ini. Siyempre, atis kaya ay tanggiyaw paralan. Mga paralan talaga atis. Kaya may paralan. Nawami tabi. Wow. Diba? Ayun masakit yan eh. Mga nabisita ng Ginoo, makaramdam niya pa. O. Ulit ang lain naramdam, makanya niya ako. Yang nga dua. O. Kaya yung atis, atin niya kahit pangadi. Diba? Siguro, bilang tama dating siguro, pakiruglaw, pakikigaya. Tatarian medyo na kindahan ng props nila ala. Lumakan na ako siya. Tigdo, look! Step! Masaya na ako tayo, diba? Ne. Ako siya may kipik na ba? Buta mo na yung ngayon kain niya. Tropa na yun. Huwag ka namin ilang hingkay ka, kaya pa rin. Oo, kasi Dahil mga ulo. huli yung mag-huli. Ay, ganyan na lang ako. Lang yan, kata na kasi siya. Kasi siya katawa na yan, bela boy. Ito tutukin ang katawan. Kasi, ngayon na ako dyan. Tutukin ang. Boop! Kulitin ako ngayon, Bob. Kulitin eh. Radyo ka. Radyo ngayon, Bob. Kulitin tayo. Ayan. May ano ko niya. May nalaban eh. Ano may nalaban na iba? Wala ba niya nga ako eh? Steady mo lang. Pero yung kupang kanya, kakain na yung wood, iligtonin mo. Hmm. Kapag na yun, Pa-practice mo lang eh. wow, alam na. Ngayon eh, maninom mo rin, pabuno, tapos pagkakit niya kaya, practice na. Okay po? Press. Patuloy na lang. Ayan guys, so ito na yung aming last end ni Kuya, yung kanyang kuryente. Ayan, digital therapy namin, pinakalas namin final. So, muli. So, naniniwala kami ni Ate Eden. Sabi niya nga, kung panonoodin mo lang yung asawa mong ganyan, tama naman. Kasi kung panonoodin mo ngayon, wala kang gagawin, parang sinaming panahon at oras. So, kailangan talaga may gagawin. Ate Eden. Yeah. So, yung gagawin, yun yung proper na coordination. Unang-una, mayroong prayer. Pangalawa, yung therapy kailangan na akma sa kanyang karamdaman. Kaya nga, naniniwala kami natin Eden, sa tulong at awa ng Diyos at abag ng Diyos, gagaling. Okay ah. Ayos ba? Ay me. Angat me. Ako mga tiyan. Ayan guys, so Aging Abang- video na. bukas uli. Abangan nyo uli ang aming therapy. God bless. Aging video na.